Hello guys! So for today's tutorial, I want to show you a bit more of recording tool and how to put yourself within the slide. Kasi ang daming nagtatanong kung paano ko nga ba yun ginawa. So alam naman natin na hindi naman lahat sa atin ay marunong sa PowerPoint. So ako, personally, inaaral ko pa rin until now kung paano nga ba create ng PowerPoint presentation, lalo na ngayon na nasa new normal na tayo. So now, I am using Microsoft 365 para sa ating PowerPoint presentation. So let's start. So as you can see, dito sa screen natin ay meron tayong ready-made na PowerPoint presentation. So ang gagawin natin first is to click the slideshow. Nasa upper part po siya ng inyong screen. Okay, slideshow. Click it. Then, search for record slideshow. So, ito po siya. So, click it. Then, may makikita kayong dalawang option. So, ako, personally, I usually use itong record from current slide. So, click it. Then, may mag-a-appear. So, as you can see, I tapped out from my webcam. Ayan na ako, nasa gilid na ako ng ng aking slideshow presentation. So, okay. So, kung makikita nyo dito sa screen natin, may mga, kailangan nyo din i-click para ma-start yung presentation nyo. Kasi, hindi pa naman natin yan nare-record. So, as you can see here in the recording slide na to, meron ditong record, stop, and replay. So, just click the button record to start your presentation. Then, kung gusto nyo i-pause, makikita nyo naman. And then, stop kung tapos nyo na yung presentation nyo. Then, click the record button para makita natin. So, 3, 2, 1. So, yan. So, yan. Nag-start na po ang ating presentation. So, makikita nyo dito sa right side na baba, yung time nyo. So, we can also start the presentation by just clicking the arrows dito sa ating keys natin, sa keyboard natin. So, yan. So, syempre, yan ang mga animation ay ginawa ko na beforehand natin before ako mag-present dito. So, kung makikita nyo dito, may mga iba't ibang kulay yan. So, this is usually to highlight your the words na kailangan nyo i-highlight or i-emphasize sa presentation mo. So, halimbawa, gagamit ako ng highlight kulay violet. Okay, so, I can highlight it. Yan. Pwede ko naman siya palitan ng yellow, orange. Yan. Yan. Green. So, kung gusto mo naman siya i-erase, dito naman sa baba, may nakita ka dyan na eraser. Just click it. Click nyo doon sa mga kinulay nyo. Mawawala na yung mga lines na yan. So, simple as that. Tapos na, nakagawa ka na. So, para matigil yung presentation, just click the stop button. Ito, nasa right side ng inyong screen. Just click it. Then, masisave na yung inyong, yan, masisave na yung inyong recording. So, kung gusto mo i-replay, gusto mo makita kung tama ba yung ginawa mo, pwede mo naman tingnan. So, halimbawa, ayan. This is just start na po ang ating presentation. So, makikita nyo dito sa right side na baba, yung time nyo. So, we can also start the presentation by just clicking the arrows dito sa ating keys natin, sa keyboard natin.
So, yan. So, syempre, yan ang mga... Okay, so pinost ko na. Automatic, nakasave na po yan doon sa inyong slide. So, take note guys. So, hindi ko po alam kung lahat ng ito sa lahat ng Microsoft Office ay pwede ito. Pero for sure, tayong mga teacher, dahil meron na tayong Microsoft Office 365, for sure, merong ganito. Kasi it's the one that I'm using right now. So, that's it. So, let's try. Tingnan natin kung meron na nga ba akong recording. Let's see. Okay. So, as you can see dun sa presentation natin, nakikita nyo na ako dito sa baba. Ayan, nasa baba na ako. Try natin i-slideshow. Kung okay na nga ba. Nag-start na po ang ating presentation. So, makikita nyo dito sa baba, sa right side na baba, yung time nyo. So, we can also start the presentation by just clicking the arrows dito sa... Okay, so, as you can see, okay, nakagawa na tayo ng recording sa slide natin. So, I hope you enjoyed the video, the tutorial. Sana may natutunan kayo. Kasi, madali lang naman siya. Oo, madali lang naman. So, goodbye everyone! See you sa next na tutorial kung meron pa akong matututunan sa mga susunod. Goodbye!